Hello! So, today's video mga kapalwede is may isi-share ko ako sa inyo na pandagdag sa mga beauty nyo. So, may ginagamit po ako sa face na pang scrub. After kong maligo is ina-apply ko yun sa mukha ko para mas lalong kuminis yung mga face natin. Ano? And, bagong lahat mga kapalwede is maliligo muna ako and then after kong maligo mga kakalawiti is i-apply ko sa mukha ko yun. And then, syempre, pag naligo ka is ihilugan mo na rin pati yung mukha mo. And then, after that, pagkatapos mo maligo is i-apply mo sa mukha mo yun. And then, pag na-i-apply mo sa mukha mo yun, lahat ng marurumi na naiwan is matatanggal, ano? Matatanggal ng pang-scrub natin sa mukha na aloe vera gel. Ayan. Ko yung magiging result ng mga kalawiti. So, yun po siya. And bagong lahat, naliligo muna ako mga kalawiti. And then, mamaya-maya, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagamit yun. And then, let's go! Hello mga kalawiti! So, today's video mga kalawiti is actually kakatapos ko lang maligo. And after ko maligo is ihilamos ko to sa mukha ko. Ayan, ito po siya. Ayan. Pang-scrub po siya sa mukha and maganda po siya sa mukha and smooth po siya sa mukha after nyo ma-scrub sa mukha nyo is smooth, very smooth po siya sa mukha nyo. So, gusto ko lang din i-share. Okay, so let's try mga kapatid. After natin ipahid sa mukha natin, may mga matatanggal siya na dumi. So, ito, kakatapos ko nga lang maligo and i-apply ko to sa mukha ko. Yan. Ito siya. Pang-scrub po siya yan. So, yan, kung mapapansin niyo po, may natatanggal po na mga dumi. Ayan. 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 So, hindi na po siya kailangan i-scrub ng towel. Ayan. Kamay lang po natatanggal din po siya. Ayan. Okay, so babanlawan ko na po siya. So, diba? Sobrang ganda po niya sa mukha, mga kalawiti. And sobrang smooth, ayan. Hindi ko lang alam kung may ganito sa Pilipinas, ayan. Ito po siya. Sa Saudi ko po ito nabili sa Jeddah. And then, saka magsasabon ng mukha. Ang gamit ko po na sabon is Kojic soap. Ganito rin ba kayo guys? Pag nag-i-relapse kayo, pag nakapikit kung ano-ano yung nasa isip nyo ng mga multo or any.
Kasi ako, pag naghihilamos ako, iniisip ko na baka may multo sa tabi ko. Kaya, minamadali kong imulat yung mata ko kasi natatakot ako eh. O yan, so, tapos na tayo maghilamos guys. So again, mga kaliwete, ito siya. Okay, bye!